may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Teka lang po Ayaw mag-open Wala ng pa file. po yung kartero Oo namin. nga teka. Kartero? Nasa kanya po yung sulat eh. Ayan. Pero bago natin basahin ang kwento ng Mahiwagang Burnay, ang tabay lamang sa mga kabisyo nating driver sweet lovers. Maya-maya, nako, meron na naman kaming pangalan na maswerteng tsuper na babanggitin. Uy, natatanggap ng libreng boundary. Sa True Lalo, ito lang halong eklavu. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang po ako sa pangalang Lou, tambalanista since 2018. Sumulat po ako sa inyo para humingi ng payo. Pangalawa po ako sa 3 magkakapatid. May asawa at anak na po yung panganay at hanggang ngayon sa amin pa din nakapisan. Maaga po kasing nabuntis yung ate ko kaya hindi na nakatapos ng pag-aaral. Yung nakabuntis naman sa kanya, wala ding pinag-aralan. Saksakan din ng tamad kaya ayun, nakatambay maghapon. Yung bunso naman po, nag-aaral pa ng kolehiyo. Wala pong trabaho ang mga magulang ko dahil pareho ng may sakit kaya lumalabas ako po ang breadwinner ng pamilya. Nakatapos naman po ako ng kolehiyo at sa ngayon ay nagtatrabaho na. Kung tutuusin po, maayos naman ang sweldo ko pero sa dami po talaga ng gastusin, nahihirapan po akong pagkasyahin. Ako po kasi ang bumibili ng maintenance medicine ng mga magulang ko. Ako din po ang sagot sa mga pangangailangan ni ate at ng pamilya niya. Kasama po dito yung gatas at diaper na anak nila. Kapag may mga emergencies po, kunwari nagkasakit yung bata, sa akin din po nakatakbo. Ako din po ang nagpapaaral sa bunso kong kapatid. Kung yung iba po masaya kapag araw ng sweldo, ako po malungkot. Wala po kasing natitira para sa akin. Hindi man lang po ako makabili ng mga bagay na gusto ko. Hindi ko man lang po ma-enjoy yung pinaghirapan ko ng kung ilang araw. Pagka-withdraw ko po sa ATM, dumadaan lang sa palad ko yung sweldo ko. Minsan po tuloy, parang ayoko na lang magtrabaho. Nakakawalang gana na po kasi. Hindi ko po maiwasang tamarin. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Ayoko naman pong pabayaan ang pamilya ko. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Lou. Hi, Lou! Alam mo, hindi lang nga ikaw yung nakakaramdam ng ganyan. Actually, masasabi ko talaga na very talented talaga tayong mga Pilipino. Isipin mo, nagtatrabaho tayo pero lahat tayo walang pera. Galing, di ba? It's a talent!
galing! Nagtatrabaho tayong lahat pero wala tayong pera. Hanep! Walang pinagkaiba doon sa mga tambay, wala ding pera. Ang Oo. pagkakaiba lang, ikaw pagod, sila hindi. Oh, 'di ba? Napakatalentado. Alam mo, alam mo 'yan, nararamdaman mo na para kang tinatamad, parang feeling mo wala, hindi ka na motivated na magtrabaho, ganyan. Pagod ka na kasi. Yung nararamdaman mo ngayon ay pagod. As your doctor for today, I think that kasi naman, no? Doc? Kung makapagsabi, ang nararamdaman mo ngayon, iha, ay pagod, di ba? Na ano ka na na-reach mo na ang boiling point. Diba? Talagang pagod ka na talaga sa lahat ng mga bagay. I mean, feeling mo pagod ka na sa lahat ng bagay. Kasi, syempre, obviously, ang priority mo ay yung iyong family. Diba? Mahal mo sila at ginagawa mo ito para sa kanila. 'Di ba? Napapagod ka sa mga ginagawa mo para sa kanila. 'Di ba? Nakakapagod talaga. Kaya parang feeling mo wala kang kakampi, parang feeling mo ikaw lang ang mag-isa sa lahat, ganyan. Tama naman yung nararamdaman mo, tama naman yung napapagod ka, tama din naman na parang feeling mo ikaw lahat, tama din naman yung nagrereklamo ka. Hindi naman mali na magreklamo kapag ka ikaw lahat. Totoo, okay lang 'yun. 'Di ba? Ang tanong is, nareklamo mo na ba 'to sa kanila? Baka sa iba ka lang spluk ng spluk, tapos sa kanila hindi mo nasabi. Yan tayo eh. Tapos akala nila okay lang kay ate, okay lang yan, 'di ba? Okay lang naman si ate, 'di ba? Hindi, alam niyo po, sa totoo lang, bilang isang ate, hindi sa lahat ng oras okay lang si ate. Kaya kahapon nung meron ako na-receive na message na kalagay, ate, ay hindi, meme, ate, siya talaga yung kapag ka may kailangan ka, bibigyan ka ng 2K. Hindi ako nakarelate, partner. Sana may ate ako. Na pag may problema ako, bibigyan ako ng 2K. Kasi Sana all, na-realize ko. may pa 2K. Correct, na-realize ko, ako pala yung ate. Ako pala yung nagpapa 2K. Nakakalurkay, di ba? Hindi sa lahat ng oras ay okay si ate. At dapat i-express yun. Yes. Oo, kasi kapag hindi mo kasi in-express yun, akala nila okay lang si ate. May lalong-lalo na yung mga breadwinner, Yes. tapos tayong mga panganay, meron tayong ganyang tendency paminsan na kinukuha lahat. O, inaako lahat, kinakaya ang lahat, 'di ba? Pero hindi sa lahat ng oras kakayanin mo ang lahat, 'di ba? Correct. Na tandaan ko yung video ko last time na parang yung umiyak ako last year ba yun, parang magbo-birthday ako, parang sabi ko, lagi kong tinatanong kung ano yung gusto ng iba, wala nagtanong kung anong gusto ko. No. Umiyak talaga ako noong time na yun parang feeling ko talaga. Paano ulit? Paano yung Ay, di, iyak wala. nun? Di ba, sabi nga natin, iba-iba. Siguro yung sitwasyon ka talaga noon napakalungkot. Ngayon medyo okay lang ako, di ba? Sakto lang naman, di ba? So, kahit binitawan ko yung statement na yun, hindi ganun yung kurot. Pero last year, nung sinabi ko yun, yung kurot talaga, partner, hindi kurot Kinumus talaga yung puso ko. Kaya talagang yung iyak ko wagas. 'Di ba? Parang gano'n. Tapos nakarelate lahat ng mga breadwinners dun sa eksenang yun. Correct. Okay. Na, o nga no, parang lagi all the time, ang daming, kung tinatanong ko sila kung anong gusto nila, anong kailangan nila. Ni minsan wala nagtanong kung anong kailangan ko. Kasi minsan, hindi talaga nila alam. Kasi nga, akala nila okay ka lang. So, kailangan mo i-express yun. So, nung time na yung video na yun na parang malungkot, merong isang nag-message sa akin na sabi niya, alam mo, relate po ako dyan. All the time, sabi niya, lagi kapag merong may birthday sa bahay namin, may okasyon, kahit na pamangkin ko lang, ganyan, ako tagabili ng cake. Nung ako na yung may birthday, wala akong cake. Walang Kahit nakaalala. esperma, wala. Correct, 'di ba? Kahit liwanag, esperma, wale, 'di ba? Liwanag ba? Liwayway. Liwayway. Oo, liwayway. O, liwanag nga. Liwanag. Oo, liwanag. Oo, Liwayway arena yun. Liwayway nga ba? gaw-gaw. Sorry. Na-confuse po ako sa ilaw tsaka sa bungang araw. Pasensya na po. Oy, Yung yun sila- nakarelate sa sabi liwayway, nga, liwayway na Gaw-gaw. gaw-gaw, may bungang arawin din nung araw. Sabi nung iba, bakit sila tawan-tawa? Ano nakakatawa doon? Kaya nga- Liwayway gaw-gaw. Kaya nga, hindi ka nga ina-address ko yung mga natawa natin ka-age. Hindi mo naubutan yung liwayway gaw-gaw, panggamot sa bungang araw. Di ikaw na bata, di ba? Ikaw na makinis ang likod.
Ikaw na walang skin problems, di Oo, ba? yan po yung mga produkto na sikat ng dekada 80. Yes. Oo, at Oo, lahat yung mga po bata kami. nun, gawgawin, Correct. ginagaw-gawan ng likod. Yes, Kasi diba? puro bungang araw. Oo. Walang pambili ng Johnson & Johnson that Correct. time. Ngayon lang naman nauso yung mga kung anik-anik na mga powder for prickly heat, 'di ba? Ngayon ko lang Gawgaw lang. ngayon ko lang nalaman na recently ko lang nalaman na prickly heat pala siya. In English siya. Ay talaga ba? Ako ngayon lang. Ay, Sa mga talino oras pala. na ito, may bago ako natutunan. I'm so proud of you today. Nang bungang araw pala ay prickly heat. diba? Anyways, diba? So, Ay, parang... Liwayway magazine din. magazine din ng Liwayway. Nung araw, Oo, yan. Na. So yung ganyang klaseng eksena partner na wala man lang daw nag-isip na bigyan siya ng cake. Ganon. Tapos, sabi mo, kaya tayo napunta sa topic ng liwayway, di ba? Maski esperma ng liwanag. Wala. Diba? Wale. Diba? Kahit nga yung galing sa sementeryo, okay lang. Basta may kandila ka, tapos kinanta ka ng happy birthday. Ay, hindi. Ayoko din naman ng galing sa cemetery. Sorry as a breadwinner, choosy pa Susi ka din. pa ba? Kakantahan ka na nga. Ayaw mo pa. Ayoko naman ng galing Yun sa ang hirap sa'yo eh. Ayoko naman ng galing Pero sa no, wala. cemetery. Ayaw mo eh. Ayoko naman ng galing sa cemetery. Parang Kanina addict sabi to. mo, wala. Diba? Malungkot Hindi ka. ako. Kuha na ako ng kandila sa sementeryo. Ayaw mo pa. Hindi ako yung nag-message sa akin. Pero kung ako yun, di ba, okay na sa akin kahit walang kandila. Kung galing rin lang naman sa sementeryo kukunin. Di ba? So may ganon. And the only time na nagkaroon siya ng cake was when she expressed na, huy, di ba, hindi nyo ba naisip? Kasi walang nakaisip. Oo. Walang nakaisip kasi parang akala nila si ate kasi si ate naman yun eh. Kaya naman Tapos niya, sinabi mo mga wala kayong isip. ayoko naman siyang turuan. Pambihira ang pamilyang ito, mga walang isip. Ayoko naman siyang turuan ng masama, partner. Pero, suggestion ni Chuper yan. Next time, pag wala ka pa rin cake, di ba? So, may ganon. So, dapat i-express mo yan. Na hindi mo na kinakaya. Kasi in-express mo, at one point, magigilty yan or magigising sa katotohanan or, di ba, magaganon sila eh. Parang, kailangan nilang malaman na hindi sa Yes. lahat ng oras okay si ate. Correct. At kung talagang sadyang kulang na kulang, importanticious ate, katulad ng lagi namin sinasuggest, maghahanap ka ng ibang sources of income. Yes. Ganon yun. O di naman kaya, katulad namin dito sa Love Radio, lagi kami may mga papromo, sali ka ng sali sa promo. 'Di ba? Yan. Kung may asawa kang chuper, 'di ba? Di sana sumali ka sa Love Knows No Boundaries promo. O di sana may chance na magkaroon ng libreng boundary. Correct. O, di ba? Ay, pero malay Ganon. mo, asawa mo yung babanggitin namin. Oh, kaya ngayon. nga, hindi natin Oh. masasabi, 'di ba? O kaya jowa mo, 'di ba? Oh. Kung sino man 'to, 'di ba? Malay mo, kumpare mo to. Oh, hindi natin masasabi kumpare mo na may utang sa o mababayaran ka na. Ganon. Ganyan dapat, Oo, kulang talaga yung mga sweldo natin, totoo talaga 'yun. Pero dapat didiskarte din, extra source of income. O, Yan. 'di ba? Kaya partner, eto na, malay mo tayo na yung solusyon sa problema ni ate, 'di ba? Yan, eto na. Babanggitin na natin ang pangalan na maswerteng super para sa ating Love Knows No Boundaries promo! O, laksan ang inyong radyo, mga kaibigan nating Chuper. Eto na, hawak na ni partner Nicole Yala ang pangalan na maswerteng Chuper. Natatanggap ng libreng boundary. Laksan na ang inyong mga radyo. Eto na. Eto na! Saan ba dito? Yung gulo-gulo natin lagi. Kasi sinabi ko na baguhin eh. Saan ba? Hanapin mo August 2. Yan. Teka. Tambalan. August 2 na nakalagay eh. Di bala ka na. Maubos na yung oras. Wala pang August 2. Bala ka na. Dahil dyan, eto na. Ayan na, nakita na. Hindi, nagpili na lang ako. Feeling ko, kailangan Deserve niya niya totoo. today. Feeling ko, kailangan niya to today. Ayan, Diba? okay. Siya ay isang driver mula sa Quezon City. NMDT ang pangalan ng kanyang minamaneho. Siya ay may plate number NBR 7558. Uy! Congratulations, Kuya Celestino Olagir Jr.
Kuya Celestino Olagir Jr., napakaswerte mo sa programa ng Tambalan. Ikaw ang tatanggap ng 1,500 pesos. Tama ka, partner! Libreng boundary! Ang oras po natin, 1:39. Kuya Celestino, yung 1,500 na to sa'yo na to. Yes, may 1,500 ka na. Meron, pero kung makakaabot ka dito ng 2 oras, pwede ka naming dagdagan ng 500 pesos kung mapapakita mo sa amin ang kulay ng brief mo. Again, congratulations Kuya Celestino Olagir, NBR 7558 NDMT ang kanyang pinamaneho. Congratulations! This portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!